Simula na ng ating escapade. Magpa-ready ako ng wheelchair sa ano. Buhat ba? Ana. Yes. So experience na. Kaliwa. Oh. Diba? Dito. Kasi yung paa mo, diba kaliwa? Gaganon ka dito. Tama. Diyan nga kasi yung legs niya. Bakla. Doon ka sa front seat, di ba? Crash mo mga nagnaong. Para yung legs niya. Uy! Gago ko, maano yung paa mo? Hindi niya siya masakit. Ang iniwasan ko lang bumuka. Kaya dito yung inaapak ko. Kasi pag ginanon ko siya, gaganon siya, bubuka. Dapat continuous siya para mag-heal ba. Betadine lang yan ang betadine. Masa ba? Ano sa man, oy? Kung balik ka kamot, ay damay akong tiil. Hala. Dugay pa sa glalgarin gyatay, oy. Wala pa rin. Takina nyo, wala tayong balance. Anak, PWD sa PWD. Ay, dakop ya? Sudah pa na sa tahan. Daksan mo? Nandito na po kami sa pier. Sama natin si Argel, si Brittany, with Brenda and I. So, ang aming shuttle ba? Pangarap, yan din ang pangarap ni ano noon, di ba? Ni Tatay Jim. So, kaming lima ngayon ay nandito na sa port ng Cagayan de Oro City. And bago kami pumasok sa loob, we're planning na mag-dinner daw muna para dire-diretso na kami. Port of Cagayan de Oro. Yung may CR ba? May bayan. Dito tayo. Hindi dyan. Hindi dyan, dun sa kabila. Atong nang lakam ba? Saan yung may CR dito? Ito yung may CR, papasok ko dyan, oh. Yan, tapat ng ano. Oo, tas yan, oh, yung babaeng taba ba? Dari ko. Doon, oh. Dara. Yun no? Dara. Lolo. Yan. Hi, Brenda Mage. Hala! Dito pala tayo. Dito. Kaso pero wala naman ni Ben. Wala. Ay, ayun, oh. Wala din. Wala din. Ano ka na? Paa. Doon na lang tayo. Or ito. Ito. Marag... Wala nga. Ay, may cover. Yan. So, kakain na kami dito sa aming favorite, ang aming kainan. Hi! Brenda! Happy birthday, belated! Hala! Wara. Kapoy. Ako pero sa akong birthday. Pag-order mo. Sira ulo ka, hindi ka ba nagbayad? Wala na yung pag-uwi. Nai? Mas bate. Bayos. Pila! Ano sa'yo? Ando na atay. Buwara ka buo. Doon. Hotdog lang ako. Ano yun? Atay. Ba't ganyan yung kulay? Pila ka adlaw niyo? Bago lang naman yan. May atay dito. Dito na atay dito. Nanay, tinae? Uy, baka ang dami ha. 2, 3. Tinae na lang. Marami nang atay. Paano na madawat yan? Ayan, okay na yan. Isa tayo niyan.
Sa Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ano ba yan? 5. Laman. Parehas lang. Batikulan, yagwin. Ano to? Chicken skin. Ah, Dalawang kagwin, kala ko laman. Sige lang, share na lang. Ako okay na ako, hotdog. Kainan na. Nakakwante, ang gloves. Ay no, may pitcher, pwede ka maghugas. May gloves pa kayo ate? Ano kay tubig dyan? Bugnaw? Oh, nanunaw. Tubig. Inom? Unaw. Inom daw. Sa bawang ay. Kuya yung to. May babatok ba natin ito? Oh, pasok mo bebe. Yung mahaba. Salamat na taon din rin ato ba? Mas maganda rin. Dili rate. Eh, magkaon pa siya. Dali. Tinagkaon po biya sila. Thank you, Mami Fred. Belated happy birthday. Naman soft drinks te. Oh. 1.5, 1 litro. 1 liter lang. Ha? Litro. Litro? May litro, may be. Ha? Isa ka litro. Gwen. Dua? Isa lang. Silang ate. Isa lang. Round 2. Ay, yung bigas na ginagamit, parehas lang. Hindi. 1.5. Ilagay lang talaga ito. Try ko ng 1.5. Bagapulong. Ama na rin. Tuloy ito.
Amping mo. Pasok na kami. Going to... Sa loob na kami ng port. O ngayon punta muna kami ng Cebu. Magpa-Cebu muna kami bago Masbate. Ang tawag mo dyan? Stopover. Stop. Sa Cebu. Hi, Be. Ang gwapo naman. Hi, sir. Pakuha ka na ng ano. Ayun, oh. Yung pushcart. Pwede naman yan. Ito na ang TransAsia 21. Ang aming sasakyan. Going to Cebu. Siyempre. Unahan na siya, pangit raban na. Yeah. Yeah. Yeah, maluoy kaya. Salamat kuya ha. Pasensya ka na baka malaglag kasi tas pa-assist na ka. Anong floor ba to? Doon na sa taas. Ay! Kapatid! Saan tayo? Nasa ano ma'am? Turisi. Turisi. Ay, mag-aabay yung yan. 281 ma'am. Tapos 284. Saan nga? Saan? Nasa likod na po ng first line. Nabasurahan na yun. Ayan, red, blue. Nasa first na... Para yung pagkakakaan. Ay, siya pala yung hinay kuya. Si Brenda pala. Hala, di mo kaya, duwag ka, wala, di mo kaya. Wala ka pala eh, wala. Wala, duwag ka. Wala, bakla ka, di mo Supatot ni Altea. Ha? Sa aircon? Sino ba nag-book? Masarap po. Bateng! Simply Amori. No, simple amor. Saan ba kami mag-i-stay? Saan kami matutulog? Sino magkakatabi? Kung meron. Uy! Uy! Fully aircon! Uy! Ang sarap. Saan kaya aabot itong higaan natin? Aray! Hoy, hoy. Pangalan po, sino? Asan ako? Sa baba. Salamat po. Salamat po. Sa baba. Uy, dapat ako sa baba. Ang Ryan is nasa Tourist 283. Saan po? Taas po. Hala. Brian o boss, Brian o boss. Saan na ako, atay mo to eh. Nagupay ang plano. Pero, balik ka na eh. Saan? Wala yun. Sure ka, wala. Si Angel, wala pa? Angel. Kapag Pag wala. Sure ba? Tingnan ko muna dito. Si Angel. Ikaw si Angel. Ako rin silong. Si sir daw sa silong. Ako rin silong pero kung siling mag-switch ng speakers, wala kang magpaas. At thank you, sir. Kasi ako hirap mo Si Angel po. Samantha. Eh, 85 po. Nandun po. sino yan? Pero magkakasunod lang naman yung madam.
Sino yan? Si Alvin. Sa baba. Saan? Sa baba ako. Taas ka. Dito na lang kami. Dito na lang kami. Palit na lang tayo. Thank you, sir. Apo. Sa akin, taas ko lang ito kasama ko. Ano mo, sabay ako abay. Kuhaan ko na lang din kayo ng beddings, madam, para... Thank you. Ang sweet naman. Hoy, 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 hoy. Ulit lang, madam. May, Depende rin sa alon ng dagat. Ano na lang, ID? ano din? Pwede po. ID? Ay, Argel. Argel. Ito yung na-miss ko dito sa barko, sa totoo lang. Yung mag-ikot. Uy, ID niya. Ano, wala yung ID ko bang yun? Madam. Isa lang Ano naman ka, madam? kuha ng cake. Ang brand naman yan. Kaya nga binigay ko na. Ano sa yung ID? Sa kanya yung sinaalang-alang natin. Para di mo makalimutan. Di dalawa kasi dito yung lagay namin. Oo nga, ano yung password niya? Saka yun, ibabalik kapag nakuha na natin yung binalik yung beddings. Ay, siyang lang. Ano? Hindi, yun. ID na. See you, Cebu. See you, Masbate. Dito na kami. At least tabi tayo. Uy, Kasi guys, di ako makakit kasi tingnan nila mo, diba? Mary's Collection na ba? Original na coach yan, hindi lang halata sa mukha ko. Siyempre may kulong ko. At thank you sa ako sa Ate Mitch.